Guarda, ma atrás então, kalau cuma itu mana bagai error. Jadi harus kan ini loh, porque mana error bagai. Itu, itu yang kalau depan itu. Jadi nak guna. Kali gitu, taraf kan.
Wala ka na itong ano. Ano, mag-report ka ano dyan, double day. Anong yan? Puro tangkat o dahil na tangkat ng double day? Sige nga din ako. Double day. Bakit mo daw kinibot ako dito sa ating ano ka na kayo na baka sa pareho sa kanya sarap ka na.
Ito po na.
Um, 100 na yun, bebe. 100. Ano? 100. Plastic pa rin ang kanila. Bakit na sabi? Pinsan ko. Aray ko! Diba ako? Dahil niya ang gold. Yan ang aldaw. Di ba? Hindi ba talaga nila Sana na rin, kahit dati pa rin. Wala sa pili pa rin. Kaya hindi ko. Ano na, kita yung ito. Piling na tayo. Yan.
Ano ba yun? Continue. Nakaka-print ka na dito? Hindi ba siya nahihilo ako pwede naman na puro pa. Matigas sa tao. Kaya nabilog. Ines? Iyo. Ines? Oo. Yun, yun, Medyo sabi raw. Election ng bilog. Wala, hindi pa. Yan po. Yan po.
ng load. Ikaw, pero aircon, wait, wait. Oh, oh, kung ba, hindi na kayo masarap, dapat, oh, grabe. Gusto mo, kung talaga, Ay, ako, agad, padya. Saka, Balik at mga pupunta nila. Balik at
Tapos, may anong floor ka na rin? Anong floor ka na? Okay.
Uy, daily rewards pala. Ito connecting na naman.
Ilitin mo mo yung prito. Ano ka uwi na dito? Ito mo yung malak. Ito daw. Nasa ko. Ako naman sa ko. Ha? Hindi ka o. Mo ko ni baga. Ugas ka dyan. Hindi may saan dyan. Sige o. Sabihin sa. Oo, to. Pag dumat ka sa may ano, makalit mo na yung picture. Kaya doon. Ayan, look na ito. Yan. Makalit na yan. Hello, basta.
Why
Okay.
Oo, matutuloy. Hello. Kapag yan, doon sa loob. Hello. Okay. Wala ka na.
Yeah. Yeah, no. Yeah.
Kasi nag-ibig niya ito. Pero dahil siya doon nag-gusto. Tapos nakakang tapos nung nag-budo na rin. May mga tuwa. Wow, masarap pa. Hindi mo ito pa siya. Hindi mo siya pero mga style lang. Oh, pag-gusto. Meron mo yun. Alam mo, sige. Alam mo, sige, ano. Ano, ano, pipili mo din ang makasubo. Pipili mo pala ito na yan o. Restaurant. Pagbuhay ito. Paano mo ito? Pinakabalat na siya, so sige na, so, sa mga restaurant mo, kaya sabi siya, sa ngayon ko ba? Kung lang hindi pa punta ako,
Maganda, di ba? Maganda, di ba? Kapit siya mo dito sa galing. Siguro ang balik ko, ano maging tapos, maganda na nagkakasakit ko. May mga tawag dito. Maging sales na yan. Maging sales na yan. Ang nag-BPC. Nabis ka na, nabis mo na. Yung mga nagpapakal din sa mo. Bakal ka na. You know, Kaya nga, sige ka na. Sabi mo, yung pa mag-COVID ko na umangalis ka. Kaya mo, ikaw na umangalis ka. Kaya mo, marami na sa ano, pag-ising ko. Ganyan daw mo ginari sa akin. Kaya, wala akong gamad ka. Buti pa na maguro ka na ito. wala niya inayos ka. Galing, hindi ko pinagalan ko. Nagdaw na din na birthday. Ako lang naglaw. Ano, nire-read ba? Bakit ka mo isurin? Bakit ka naman na mag-wish? Ako dito. Hindi ka mag-wish mo. Bakit ka naman sa ano? Sa kung ano ito nga gusto. Hindi naman kahit ng bangkal telefon. Ay, hindi. Yan ang bukal yun. Yan ang bukal. Ano ba? Wishing rin. Sumag-wish ko sa bubon. Bubon. Ngayon siya. Yan din siya. Ikaw. Yung bakit pa kasi bibigay? Hindi ka pa rin siguro. Ada pa? Okay, makamuko na nga ito. Yan, sa may ano din reward. Ay, di ba no? Di ba ano ito? Ako lang yan ang para dito. Okay, pang ano to. Ano, pakulo? Snoopy Dodo. Sa tabong ko. Ang dami mga dito. Amin sa babae ko. Kurang gabo yung ano.
Pero mga siya, yun naman, wala. Ang sabi ko kasi, pagkakalita ko yung mga kasama ng bahala kapag tumita ka din eh. Piling ka na lang ito. Bahala kapag tumita ka din eh. Ano, trade. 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 Kasi to, ano, lahat. Ano? Okay lang ka rin. No? Hindi siya tayo. Hindi siya tayo. Ito mo lahat na tao kanya bibig. Hindi talaga ito mo yan. Tama na po kahit sinabaga. Sinanit ang para sa hindi. Ito na nagdangat sila mag-stealing. Ayaw, bubungot. Ang gawin ko nga, sigarilyo. Sigarilyo. Sabi mo nga ano ba? Yung lay dakit, ang lakas. Ano nga ito? Pala ito sa Ha? ano eh? Average mo yung mga klase mo. So! Kaya average na daw ni. Yaw ko. Mga pa talaga klase ko. Oo ka. Bakit sabi pa ka? Sige, gusto eh. Average mo? Para nga ikaw nakala mo kabusin sa kapatid. Pero hindi kasi so, ano na namapis na ang mga ite. So, L, really, ito na ang mga ano. Ito na ang mga ito. Gawin si Mitri. So, ito na ang tapos na ang ite. Ano? Ang average bilis na sa pinili mo. Ano ba? Alam mo, oo. Ako itiwan, itiwan. Dari naman ka mo, mapagod din naman ka mo.
Nililinggo lang. Nililinggo. Naplatahan. Mga isip. Hindi na kasi kumain ko, ano, tumubin eh. Hindi pa man ano, hindi ko kumain ko na lang ba. Abala, pirate. Oo, pirate. Pirate na lang isa. Pero nga, isang buliran daw. Makapigil na nga yung paano nag-aro ko nga ito. Nagbulit na nga yun. Ito ang pagbulit na nga ito. Ay, kaya. Madig ka na, madig kami na. Oo, yun na. Tinuro ko yun. Tunay man ka na eh, urotro ka na, nadamog mo yung urotro mo ka. Parang gusto mo nga, hindi na nagamit ko yung gusto mo, dahil mo ka. Ay, nagdagat na yung ayok na ninyo, ano. Ay, Pilopil ko man, sabi mo nga, pagkakaro mo na yung ayun, pinagduwa nga ayun. Mapalos lang mga ayun. Hindi ako napakalang natin. Celebrity yung garo na. Tama. Maging ito nga yung nakalo. Florida. Kaya rin naka Florida. Ano ba? Yan, Biangat sige na sa napapakita dyan. Eh, Ay, kung ba ko ang kamo. hindi na kayo Ganyan natin. Inside ko na nag-Milo. Pasko, ay, tuloy ko nga, ito ko ba tumawa, ay, ito ko nga. Hindi ko nga, so, kaya patay mo lang ito. Ano ba ito? Pero inside Milo.
May YouTube din wala. May nagdami dyan sa mga tao. So, ano yung mga biyak at yung may naulit yung mga pakalipakan. Dahil yan sa kaya kita mag-aamit ka na po. Ikatakilan ka regalo. So, ay sila. Tama na ko na sa mga kayo. Okay, nasa tray. Sabi ko kay Kadis, bakit bibigyan mo? Okay. Di mo mo magay so, nangyari pag-alay kay Pro. So, ay kamay ko. Ay, ako. Sampo. Ay, sudah kalau kita ni awak.
Wala mo ba ang gamak? Tulong mong kirali ka. Wala yung kinayos sa sa'yo mo. Ginawa yung ano niya. Ang sarong ay
Bye-bye. Pero kami, pero ka, ha? Nakapungat minsan. Hindi ko lang siguro yun. Gusto mo sa mga yun. Yun ang isa naman. Tama ko, hindi ko na kumain. Ito, baga ako, mapalo ako, wala sila rin ako nagawa, pero naulit ko. One million.
Well, medyo napot na ako. Shoot. Pera. Nagdawa na yan. Sige.
Dito sa tama na yun. Ay, ito ako lang. Dahil ko ako. Yeah.
Huwag mo ba ako binigala?
So, ano letters ka pa? G. Pangalan mo ay ako. DJ. Tapos,
Mga babae, mga babae. Mga babae, dadagdag mga lalaki. May sarong lalaki. Sino si Kendra? Satu dapil tadi. Oh, ayo Oh, ada bisa. Kami nak. Tapos, yan yan.
God, God naman, God. God naman. God naman sa kawan. Lamig na lamig. Tapos na rin. May galang ko. Ayaw nila. Gusto ko kayo nga. Hello. Ay, tabi na ako, tabi na ako. Lagi ka ba? Ano?
Invite. At sa lahat, so, at by Ano ba yan? Sal-sal? hindi na ako may Invite ka ka ng ayos ka. may pamano. Ay, hindi. Ano naman yung stop mo? Ano pangalan mo? Alvin. Ayun. Ako pa, nakinabakuha mo na nga yun po. Alvin. Marami na. Alam, mapila kong kids. Yun ang isa ko yung tanis ko bara-bara. Kailangan bara-bara lang ito. Play na rin! Nakapili na ka mo. Sa karita ko, ano ba yan? Yang Ben, nakakapitan ko lang ako. Ano ko naman, ito naman yung dalawang ko tayo mo doon ko siya. Mawalas ko sa mga. Takmat ka mo! Pinagpinagpinagpinag ko na si Takmat. Pinagaw na! Oo, mag-book ka! Ito mo! May teleporter. May teleporter ang mga may teleporter. Ano to? Paano ko na yun? Ito siguro natin yun. Dati ko rin yan ako. Uy, tabang. Uy, lapit ka na rin! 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 Uy, lap
Eh, pag malapagbawas sa lampit. Yun na lamang. Ano nga, eh? Sana. Ay, paano daw gamit ka nga namin? Ipot na siya ay. Ayun, sana. Important pa na ito sigurista. Match ka. Magad ka mo? Makahabol. Pag kita ka ilalap si Timson. Sumayaw si Tati. Hindi na ako mo. Oo, nag-juice sa suso. Wala na yung juice mo niya. Laban hindi, ano. Ano yung kape? Ako na bahala sa iyo. Makain ng pera ko. Yan ang bit kasi. Kilala sa mga gayang Ako na makakita po. Bo, kada ko rin na saan? Ay, sumunod ka na ito. Lungsod mga kapatid. Lungsod natin. Lungsod natin. Pero
ulit ang tayo to. Marami mo, big pa naman ako na. Nakawang mo sa grupo na ito. Wala na. Uy, shit! Uy, shit! Uy, wala yun. At mawala yung doon na yun. Please. Hello sa mga kapatid! Ay nakamo! Sige. Oh, trabaho! Batik-bak na ako. Gini.
Bakit ko na kaya mga black? Sinakadi ka mo. Tangin mo! Oo, yan na nakalagay sa pawag ka. Uy, tulungi! Huwag mo laban! Malaban siya nga! Ay, oh! Ito pa! Ayun ako. Hindi ka lang pa. Ganun na. Uy, ano mo din doon? Ayan, Ben, laganin mo ano, piling. Yeah, yung Piling na kami ano, altar. Uy, shit, wala, nilalaman ko ah. Magkakulay ka na lang. Ito pa, dati ko nung hindi siyang diamond doon. Pang ano, nililay ka po, nililay. Yun. Ito ba kung nakain ko? Nabis. Hindi ka magbubulog sa phone. Uy! Abulin ko sa baksa mga ano nito, diamond ko. Sino ba? Oh, yeah. Uy, ay, nakba? Nakulay brown. Meron pa naman. Abulin mo pa ako ng diamond ko. Ano, tapos hindi ka po. Sobrang ba kung mahal ko? Ay, ako yan. Kaya ko nandun na.
ngayon. Ay, magapanak ko ng sindot. Wala ka na mag-good. Buka ka rin. Tama mga malino. Ayun, mga pwede ba kami sa'yo? Ako. Natapos lang magkatapos. Wala na gusto mo. Mapakalimutan ko. Siya daw nasa likod. Kasi sa likod. Mahal tayo mo. Nawala ka na lang sa Nakakaguna lang mga sa kalagaw. Nagburo. Uy! Nasaan? Uy, nagusto! Nagusto mo! Nagusto mo lang rin yung makalim. Uy! Bubu! Abang, abang. Kahit sa dalang luwas. Kung naka-arrange straight na natin sa row, Hindi, ikaw dyan pala pagdadaan. Kapag natin hindi pinita. wala akong kinakatabaw sa kanya sumunta. Ano? No! Wala nagagawa ng nakalibuan. Ano daw nga? Ang masuto ko pa ita. Nagpapagod ka pa lang sa mga bawa. Alam mo pa lang ipapagod. Ay kami naman paluwa sa mga ito. Explore mo tapos
Sabi mo, madawag na tayo. Nakadaya mo sa kanila. Nabawal mo ako din. Ano rin ako bigaya ko sa dami ko. Baka Hindi ka nyo rin open rin tayo na tayo. Sinayin sila ka. Hindi naman daw ako nakapagbarya na. Gusto ko lang ba ito? Pamumungado. Ano lang ba ito sa inyo? Sarap na sige. Kapag dyan. Ganun, ano. Ano ko yan? Sige na, Jim. Magpulog ka. Sabihin mo, sabihin mo. Ang ibig sabihin mo, Arbor!
namin? Ano namin? Sus, naglakas talaga ko sa nagpapagigit ko yung kailangan. Ganun pa mo. Tagal, baka mag-art ka nga. Eh, yo. Yun ang mensahe. Yun lang. Di ako. Yun lang. Anong bi? Ito bakal. Kita katak na lakmay. Ako pa tinagao. Sa position. Sa position. Siguro ito. Ano, sabi ko. Tawag! Tutuan! Yan! Tulog! Tutuan! Hindi. Kaya lang ba? Ala! Ay! Yung kung bakal. Ginamit din. Sabi yan. Ano, makadulas pa mo talaga. Ano? Alam mo na ayun eh. Nag-play ka ng ano. Pero, gabi mo. Wala tayo mga ayun. Sumpit? Sibit! Pag-uwa ka na. Magulong ka rin po. Wala pa ba? Ano, hindi mo yung sugar, hindi ka na mo. Hindi ko kailangan. Kailangan lang. Hey! Pwede pa namin. Patuloy mo na. Baba ka muna di. Uli lang pamudyan nila.
Hindi na ba sa lake yung nasa... Bakit parehas pa ang mama nag-wow? Ilang hayag ka, anong nanilo? Hindi mo dito na ano. Ilan mo lang natin sa ako. Ang pwede dito. Alam ko naman siya, rin ano.
Mura bubuhay! Tinagdagan ko nga ito eh. Ayun lang yan. Bubo na nga. Tinagdagan ko nga ito. Wala ko nga kalilig mo kanina. Ano ba ang desktop lang? Bubo nga. Yan ang desktop lang. Pero nga ito na. Oo, ano mo Ako na na. Hindi ako niya dito. Para malam na tayo. Lord Heaven, kung bukan gamit. Ayan na. Ganda na po. Wow. Okay, technology. Kung kagada, hindi pa natin bumayo. At nasawa, hindi na yan.
na talaga nga ito. Dahil ko namin. Ano po kung diba po?
Kapit ko na.
Oh shit! Hoy, tangina ka. Wala makakatakas. Wala ko nagtayo-anime. Wala ko nagtayo. Ayan. Ay mo to. Patay na ito. Patay. Yo. Upo. Ako talaga po. No! Boom, kumayo. Ngayon ka na ito. Ay, sige na sa kinis. Ako yung pag-kinis ko, sa amo, ay na ang hero hunter, nag-i-air.
Bakit sa mga kawa? Ayun, kaya mo. Ito di wala ko. Wala pa rin wala. Hindi na nagamit mo. Yun, yun. Garo tayo tamagin no, may nabata ko si isang may ako so ano mga yung aking bagay yung physics so kani o sige niya na dahil mga ito nakabulong sa ano yes Bibir mo na bibir ayun gamit garo mo yun ang genius yun Nigeria ka oh Nigeria no ano ka ba shit Lagi po. Hindi, o wala. Okay. Pinigod niyo sa iyo. Okay lang kami.
Ito na lang ako kung journalist. Binarsi guys. Dito po ang Nakawat. Vote kami. Marialo yun. Out na natin sa so yung out na. Kada na ibo galing bro. Ano mo? Hindi pa out na yun. Sabi sa dito natin. Wala ko kagibo. Nagpulas, ano? Nagpulas na rin.
Huwag lang, mawawal mo. Binibigyan. Kayo yan. Yan, okay, yang pa yung mag-ano, bakit mo nga ito? Ako ko nga, sarap ko. Hindi ko mag-ano, sarap ko. Wow, so wow. Ibu bahagia kedua adalah untuk saudara.
Alam mo, mga balik ko.
Belum buat jeber. Senta deh. Lagi nyanyor. Ubay siapa yo? Ibu ngadi. Cuma. Kira-kira ito kayo kasi bago. Sabi ka sa alan. Sabi ko, doon na siya. Ay baka ni.
Ito nag-ikot tayo. Uy! Nakapit ko sa iyo kung pumatok ba? Office ba to? Ay! Okay, okay. Kung nga, kaya ko pala. Ano daw? Ito mo naman. Ano daw? Wala ba ni Bakit si ano, video? Wala ba ni Bakit si YouTube? Maglaro? Eh, meron to. Meron to. Meron to madamon. Sa ngayon, talaga yan. Kami nga yung Dora man. Oo, yan. Kaya pa naging ang yan na yaman. Hindi ka lang ginagawa mo. Grabe na. Panalo lang TV mo wala. Yan, yan.
Ano? Lumimon? Yung okay ko lang, ako ano, ako naman di ko, ako na, guys, thank you, twice, twice, ako naman di ko, zero, from 23, zero, ano, lumapagdag pag-aral, ano yung mo, barangay, siguro ako sa ano ko ano, very good, wala, yung mga yung, ano mga yung iya, ano tumutulong, ano natin, ay,
Oh my God. Okay, nanti kita tahu. Mana dia? Utang Ay, baka. Para tu kira pengalaman ni, atau mereka nanti semua. Dapat din na kumakain. Kemarin tu dia nombor aku sudah kalau mungkin saya sudah apa apa kilo aku
Bumba sila. Nasaan mga tol? Naubos na mo sa Andiyan sa gente. Yun yung ganaw. Dahil mo, nakapagpong. Ano, bubusan nila. Bubusan mo sa akin. Kasi, bubusan ko mo sa Ayan. Sino? Ayun, nagpipit ko na mo yan.
Yung pwede natin. Hindi ka. Sige, tayo dito.
Next one, next one. Ako, dua na nilo. Adel. Lord, they don't want us to see. Adel. Sana'y pag-ibig ka lang. Pag-ibig. Adel, lumusong ka na gusto.
Lakbo ng mga bote. Double kill! Hindi kasi, ano ba? Tayo? Ay, ayaw. Sige na. Sige na. Uy! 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 Ayan! Uy! Kinalimiw! Punta niya pa ko. Nakiro ko ayaw. Lagi si Dave. Tignan mo, Kate. Ito na dyan. Sorry, ito mamay. Patay mo pa ako.
tagay mo. Hello? May ko, no? May ko na din, no? May ko na lang. Oh, bakit ba? Puta ka, man. Dahil mo niya ito. Ano magalit, tapos ang luwa dito na Pinatulog. hindi natin naman muna. Hindi, sir. Aralin mo lahat sa libro mo. Okay. Ipindot mo muna ang ano, mo. Hindi pa sa libro mo na. Sabi niya, Ginawa niya, no? Ginawa na. Hindi mo na po. Yan, sige, no? dalawa ka pa. Sige mo na mag-start. Utang ano, Sige na po ba yan, no? Ayan, no? sabi pa na ano, hindi na. Hindi na. Hindi na pinipayat na luwa ko. Taro-taro lang ah. Sir, sa palay. Kaya lang po. Lalapit Sa sa palay. Ano? iPhone. Bago na ko yung kadir. Opo. Paano yung mga Basta palay. Sujin kita ba also? Ano ba?
Ay, ka ba? Bubo? Baka magalit. Sarap takan sunod o. Pare ko roon. Sayang. Bubo na palpas ka. Bubo. Ay, kasa, kasa. Bubo lang. Sayang, eh. So, gabo mo na isbuhay. Oh, yun na pala. Yun na pala naman. Bubo mo saan. Yan. Hindi ka kaya. Uy, ay, tinig. Ay, ito na nga. Yo, may sinjibay ka pa sana. Oo ba? Yes. Di pa rin ako sa Susunod na rin. Ang bubo na rin. wala na yung saro-saro. Ay, parol kita o. Wala, wala mo na yung Sige, sige. Ako naman ano. Sige. Pan. Bubo? Ano? Bubo talaga. Ano yung bubuhan? Sige, may takal siya. Ay, ako. Sige, mali. Batan kami dito na magkarap. Nakakasuya. Yo, bubo. Tara, ano yung talaga bubuhan? Bubo. Practice ka pa. Tara ka. Hindi naman panalo sa amin. Sige, mali na yung Bubo talaga. Bubo talaga. Bubo talaga. Bubo talaga. Sarap sa ano. Ikuan, sarap sa ano yung professional na Ikaw magiging tama. Lagi po.
Pero maganda ang tanong. Hindi. Hindi na sila. Kapag nawala, hindi na kaya na pagkakas. Ang maayos. Ito kayo lang. Lantaw. Tama ka din. Ano? Ano daw kung yung service?
Pag-usap ako sa droga ko sa testing mo. Kami wait for the day. Yung nagdadala ko
Atlet ako. Baka nililinig ka ng 4-in-1. Formal lang. Support. Dapat nagka-support. Support. Kung ano. Oh my God! Pagkita na ako ng logo. Oh, ano ba tayo ng individual dito? Dito. Yes. Dito ba ako dito? Sila din. Tama.
Ano lang dito? Dito din. Ano lang dito? Ayaw. Ang sarap. There. Ito na din. Ito na po. Ha? Ito na po. Okay na ba?
At mga halimbawa, oh, yung expired,
Kaya lang, dito naman tayo. Dito lang. Wala. Uy, wait, ako to. May buhay ko. Ano?
na to. Saan yan ang dati doon? Ay, grocery. Ito, dito. Parang ito. Dapat kita na yun. Hindi na po pa ako. Wala ka.
Ang parabat ka lang. Wala naman. Sabi na ba't naman dyan ko? May pamakan. Ano mga nita? No, undan. No, differente.
Sabi mo nga yun, sigurado. Ay, ayos pa. Nagbiyan mo siya? Alam. Oh, alam mo. Ay, pagka. Mas makapos.
facilidad también mío.
Tapos, tapos, ayan. Dahil yun yung nag-ano bigla. Bago yung ulong mo. Kaya ka magulog ng bago niya. Pero yung ulong mo. Piso mo lang. Kaya ka magulog ng bago niya. Luma lang. Huwag nila dito.
Dad siya, Malia Rose. Malia Rose. Bakit dyan? SGP. Madalas ko na lang. Ano yan, nagkanta ka? Yun na, naman. Nagpapicture mo na kaya ako. Balik na baga ako naman sa... Tikit ko. Oo, sige para kasi nalaro ko mo. Ako lang. Saday pa ko. Okay lang yan. Kaya baka dyan. Baka 50 pa. At Baka 50 pa. mga eh. Sa malay mo ang kuya nga po sa kimchi. Diba? Yan. Ako lang tingala. Ano? Yan daw, yun daw ang facility ano. Yung ano eh. Bago man yan, para sa aga ng kasunod sa... Ano? Sa nagpapit ko. Magamit ito niya, yung PC. Ako lang gamit, anda. Magkala sa mga estudyante sa computer. Ano yan yung kada alawad sa alawad. Ayan, may bayad pag mo niya sa Christian. Kung hindi kayo kita ko ko, sabi na tao. Mabot ko na sa bago, kaso ako may nagbalat mo, ano kaya pa? Pwede nito sa Francisco Mananggan. Magamit ito na, may pagpili yan na. Nagkakontent lang. So dati na may mga gamit. Yung nga, paano man yan na kaya sa, baba, Sarong computer, sarong niya, sarong estudyante. Lagi, madali ang masabagat. 5 days man lang. kasi birthday, Yan man lang, mga... sa kulang-kulang. limang alaw, Oo. kasi ikaw ba, ano, Sabihin mo na, ano, 5 aldaw sa sarong simana, sarong bulan ba, 4 na simana, 20 na. Kapag naman ang bulan, kapag nga, 25. Wala ko lang buwang bulan. Magayon kayo dyan, hindi ka na mabayad pa ganyan. Exam, may bayad pag deck kayo mag-eskwela dyan, may bayad pag exam, mga daw, 2,000 plus, 3 plus araw sa. Tapos dahil ka pa sigurado makapasa. Pero pag nag-eskwela ka dyan, hindi mo kapatid. dahil ka magpiling na ka masasa. Tuturo, idaya, tuturo na, so exam. Kaya, positive din makapasa. Ako yan, dapat talaga eh, pasal na yung nagkabisa, babalitin na ba yan na
kontrata pa ng gobyerno. Bigat ko, sabi ako dati. Sayang ba? Dahil talaga sa mga niya, kabinsan ko ka, Oo. malaw ka sa gobyerno, magkakaigwa kang malang ka ang ano mo, ang pildo mo. Kaya dadagdag mo naman sa ano mo, sa probinsya. Wala pa victim ka, tapos lang ano. Mabado ka. Yes, nila. Mabado. Sabi ni Kuya, sabi ni Magkaan, Mayor, basta dapat passport size, tapos white background. Hindi ba na ni-edit? Bakit hindi? Sa, ayan, bagay ka, nakakurbata. Dapat mag-picture ka naka-t-shirt. Oo. Hindi ka gano'n nakakurbata sa pang-passport. Hindi po nakakurbata. Ano kayo, mag-phone, makasabay lamang. May pangalan na assistant na kasi ito. Iyo. Dito ko na sa lao. Kuwabe na ka lang doon sa gilid ba? Ano, ticket doon ka. Yung makatot. Yung ngayon ka mag-uulog sa gilid na. Sabay Iwan pagkawa dito na may LTO. Bakit Sa yun? baba ba, LTO din. Ha? Ang LTO sa baba. Sa may terminal na baga? Yeah. Ticket doon sa may ano, sa tataas kayo doon, tapos balik ko kanto o. Yeah. Siguro laugan ng mga niya. So, Nga, kaya naman. yun na ito, sabi nga ako lang tayo, di ba, masal ko. Tinawa daw kayo na yun, ayaw ko pumutuloy. Ano yung permit, tinawa daw kayo na yun, kaya sabi ko, tinawa ko lang pumulahan niya rin. Bakit na sada? Yeah. Eh, kung makapalis ka na doon. Oo, kaya ito yung sada, masaya. Kasi kaya sa pag-log ko sa ibang eskwela, nagpupuuna. So, pag-log ko dati sa ibang eskwela, nagpupuuna. Paano man yan ang pag may, pagka kayo rin sila ba?
Listen. Isa ka na. Pagilid. Yan. Yan eh. Awal. Kuya, palalungan din yung in-experience na. Masaya, magalit mo. Ha? Masaya, sila galit mo. Wala ka mga nakumbo ka mga. Magkano yan? Nagsulong. Sabi niya, ibay. Diba, saray? Ibabay yan, say. Sabay na. Ay, panalo din yung limang kulong. Yun yung tuwang. Yan. May mga lalaki. Ha? Tira? Hindi lang ito. Sabay po. Hindi ka dito. 2,500. 2,300.
yogurt. Ano niya, may flavor. Madali. Mga panong ko na strawberry, may apple, may mangga. Madali ka ng flavor. O, kids na. Wala mo ko. Bakal ba ang gagawin ko na ano ko na allergy ako? Ano ka? Kaya ito yung pinakan mo. Mas effective ang yogurt. Ito yan. Ay, yogurt pa, no? Gatas na naraon. Sabi ni Nini. Technical na natin niya. Ano mo ang mga activity? Bantayan na yan, diba? wala mo. Dali yung nagsunog ang buhay.
Yan ang ayaw. No? Ay, gusto ba? Ay. Para na to.
Uy, let's go.
Puta, pag wala kasi Dominic, ang hayop na nung pumupunta mo. Sige. Bumbon, no? Ayun. Nakakin mo mayamin na yun, ayun. Sige lang, ito kasi no. O, di ba? Yung tumalig si Babalo. Siya lang.
boy!
Dito ka dyan.